We are off to SM North, Kaya Dome for Harvest. May sarili siya. Dito na kami guys. Kami lang nakalabas na po kami ng bundok. Nasa showtime na kami. Nasa katabahanan na po kami. Katabahan na po kami sa bundok. Wow! Nandun kami sa kabila. Woo! Dito na kami sa Madami nag-ano. mga person. Jacket ka na. Yay! Ganda po kami guys. Ito na talaga yun. Nandito na yan. Si Ate Auntie. Kala mo magladala ka ng tote bag. 40 eh. Kami wala pa. Wala pa. Alam Si Ame, ayun o. single door. Wow! So much person. Pabalik-balik kami. Pagod na si Raisel. Char! Pawes. Hindi na fresh. Hindi na fresh. Kaya namang... Wow. RJ. Voice na. Hi guys. Parang malaki problema niya.
So, unang-una, we need to repent. Sabi mo nga, repent. International State College of the Philippines! Right? So, hindi kasi positive. Ay, lumalabas, basic ang sinasabi niya. Ako basic pala si flesh. And harvest na. Brothers and sisters, you will be reaping blessings, health, family, career, promotion, spirituality. You will reap something that will benefit your soul. Charging kita. Busog na ba? Busog ka na. Okay, we hope that everyone already had their lunch, nabusog, na excited pa, at enjoy, right? Ako'y paya, palubugin mo ng wagas ang biyaya mo. Ang dahilan kung bakit pilit mo ang puso mo'y iyong Challenge. May idea kayo? Example, yung boss, boss and PA swap challenge for 24 hours. Magpapalit sila. Andrea. Si Ame. Dance. Para ikaw. This nation to be changed. Let's start doing campus ministry now. You are in an exciting moment. Some of you here are here to be reminded. Some of you are here to be refueled. Some of you are here to be reignited. Either way, sino nag-aalab dito para baguhin ang mga kabataan dito sa Pilipinas? Yes. That's why I'm so glad to hear Pastor Min. They nag-isip ng Puso Conference because they love you so much. Come here that we have this conference because some people are thinking and praying about you. Para kay Lord yan. Sabi ko, pagod na. Pagod na po. Pagod na po sa lahat. Ito din po, lalo na. Pagod na, pagod na. Panginoong Jesus, salamat. Iyong kamay sa amin. Iyong namin sila, Jesus. Inaamin namin, Panginoon,
Di ba wag magpiling kay RJ? Ang sasabihin. Hindi na makita si RJ tsaka si Rafael. Sorry ako, may lang tutin. May parang kamulto dyan. Wow! Sorry. Be, ano ka dyan? Sorry na. Sharaward. Kay Mika.